Morning. Good morning. Huwag mo pakalaman yan ha. Nag-edit ako. Mag-yoga lang si Nana. Ikaw naman. Good morning guys. So today is July 7. Tama ba? Titingnan ko muna. Yeah, July 7, Wednesday. And mag-yoga lang ako. Ayan na yung bulinggit. Not yet morning, not yet. Not yet morning. But anyways, mag-yoga muna ako. Hi guys! So, ngayon, kararating lang ng pagpasensyahan nyo na maingay doon kasi merong ng pesticide kasi sobrang daming ipis dun sa kusina namin, grabe. But anyways, gusto ko lang pakita sa inyo yung mga napamilihan ko sa SHEIN. Alam nyo naman ako, addicted na ako sa SHEIN. Kasi puro Amazon, ngayon SHEIN na. And puro mga t-shirt lang naman siya na white, tas isang black. I think 7 or 8 na mga shirt. So, ito yung unang shirt na nabili ko. It says vegan. Powered by plants. Tapos, meron siyang parang leaf dito sa gilid. I got the size small and black yung nakuha kong color. Tuck-in natin ha. Kasi gusto ko talaga yung mga t-shirts ko nakatuck-in. Wish na extra small yung nabili ko dito. Pero okay na din tong size na to for me. Ayan siya. Very loosely lang. So, ito naman yung second na t-shirt. I got this in a size extra small. So, yung kanina small yun, diba? Ito talagang ang size ko is extra small. Ayan siya. And it just says, walk by faith, not by sight. Tapos 2 Corinthians 5-7. Yung t-shirt na Gildan or or something. I don't like that kind of shirt. Sobrang tigas niya. Ito, sobrang soft nung t-shirt niya. Ayan. Ito yung pinagawa ko dun sa customized na shirt printing. Ang lang ng kanyang t-shirt, sobrang tigas. Naman yung niya dito, yung printing niya, kaso gusto ko sana sa baba pa. Pero okay naman to so far, yung tela talaga niya is matik. So this is the next shirt. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat ng purchase ko. I didn't expect that. Crop siya, so hindi siya yung natatuck in. Pero gusto ko kasi ganito yung style ng t-shirts na sobrang fitted lang niya and ang tela niya is very soft. But as you can see, it's very see-through. So, kailangan yung bra nyo dito is nude lang. Ang kaso nga sa akin is yung aking bra ngayon is color blue. So, kitang-kita nyo talaga yung pagkaganon. So, if ever na bibili kayo ng ganito, I would suggest na magsuot kayo ng mga nude na bra. So, ayan siya. I got the size small din and it sits perfectly on me. Medyo see-through nga lang talaga siya pero hayaan niya na. So, it says blessed lang tapos it has a heart in the middle and I got the size small. Medyo maluwag to sa akin kaya hindi ako sure kung okay ba siya. Pero maganda naman yung fitting niya at malambot din. Ayan. So, ito naman yung sumunod. It says matcha dessert. I think I got this in the size medium. Hey. Hindi siya ganun kaluwag as Ayan siya, oh. Hindi siya yung ganun kaluwag as yung before na medium na na-try ko.
I just love matcha, so I have to get this t-shirt right here. So guys, ito naman, medium to. Ang laki, diba? As compared mo dun sa matcha. Ang laki niya. Tapos, ano, it just says, living on a prayer. Ayan. I just love the coat. Cute lang, diba? So, ito naman yung second to the last shirt na nabili ko. It's just, crop din siya. And it says 90s. I got the size small. Pero yung fitting niya, hindi siya ganun as yung talagang body hugging as yung una kong pinakita sa inyong crop. Thick yung fabric nito as compared mo dun sa nauna kong binili. And lastly, ito naman, sobrang laki niya sa akin. I got the size medium. And nag-iiba yung sizing reference niya. Tingnan nyo, ito medium to, hindi masyadong, sobrang laki niya. Tapos yung isang medium na matcha tea, medium din yun. Pero hindi siya ganun kalaki. So, ito yun. It just says, do yoga and enjoy life. And there's babae dito sa taas. Ang ganda niya talaga. Gusto ko yung quotes niya. Kaya lang sobrang laki niya. Kaya bibili ako ng mas maliit nito. I-return ko na to, tapos bibili ako ng mas maliit. So, ganito lang ang itsura niya kapag crop or fitted sa akin. Kapag naman nakatuck in. Yan. Guys, today pala yung aking second dose ng vaccine. So, ano pa yun mga 4 o'clock pa. Pero, natry ko munang pumunta ng mas maaga ngayon. It's actually 2:24 pa lang. Kaso, kasi may gagawin pa ako. So, ang talagang time ko dun is 6:30. Pero, tinawagan nila ako na dumating na mas maaga. Tapos, nasabi ni Papa na 4 daw ako pupunta. I'm like, dapat mas maaga pa dun kasi marami pa talaga akong gagawin. Mag-edit pa ako ng videos at maglilinis pa ako natin. So, yun. Ito lang yung outfit ko. Naka-t-shirt lang ako. Kasi umuulan din, kaya hindi ako makapag-dress. Gusto ko sana mag-dress, kaya lang. Ayan, t-shirt tsaka leggings lang. Gosh, hindi ko alam kung nasa... Bago kasi to, sa school ako pupunta. Hindi dun sa mismong ospital ng last time na pinuntahan ko. So, yun nga, they have 15 minutes to observe, like yung last time din. So, hanggang 54 pa ako. Dapat mas maaga pa akong pumunta dito, as compared mo kanina. Kasi tingnan mo sobrang pero actually kanina talagang umuulan talaga, kaya hindi ako makakapunta. Bibili lang ako ng merienda namin sa, Filipino bakery. Kasamahan niyo ako. Bakery dito. Manila Bakery. Ayan sila. Hi guys, this is the second day nung yung binakunahan ako. Wala akong naramdaman like yung last time. Ngayon sobrang sakit ng ulo ko, nilalagnat ako. Sobrang taas ng lagnat ko ngayon. Date ko lang kasi masama pa rin talaga pakiramdam ko. Kaya yun, Pfizer yun ha. Pfizer. Pero sobrang sama ng pakiramdam ko. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil sa sobrang sore ng ng balikat ko. Ayun lang. End ko na rin yung vlog kahapon. Thank you so much for watching and see you again on my next video. Bye!